Welcome back to my channel, and for today's video gagawa po tayo ng tuna pasta. So, samahan niyo ako guys. Yung ingredients po ilalagay ko na po sa description box. Ayan, so una ko muna ginawa, niluto ko muna yung spaghetti noodles. Ayun. So, I used Fiesta spaghetti noodles, family size. Ayun. May instruction dun sa lalagyan kung paano lutuin ng noodles. Ayun. Then, i-season nyo siya with salt and pepper according to your taste.
Ayan, so pag kumukulo na siya, then it's time to put yung spaghetti noodles natin. Ayan. Ayan, so hahaluin lang yan hanggat sa mahalo na yung noodles natin dun sa pinaka sauce para maglasa.